Basta Kapampangan, masipag at matalino yan. Ito ang pinatunayan ng dalawang kabataang Kapampangan at nagsisilbi ngayong inspirasyon ng mga kapwa nila estudyante matapos manguna sa dalawang licensure exam sa bansa. Top 2 sa nursing licensure exam si Carl Justin Pantig ng Barangay del Carmen, City of San Fernando. Ayon kay Carl, hindi niya hinangad na maging nurse noong una, pero tadhana na raw ang gumawa ng paraan para mapunta siya sa larangan na ito. At sa kanyang pangunguna sa licensure exam, alay niya ito sa kanyang mga magulang na walang sawang umantabay sa kanya at ang kanyang pag-aaral. Naging calling ko siya, hindi lang siya dahil naging second choice ko lang siya para makatulong na rin po sa iba. Kasi po ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong. So ginawa ko motivation yun nung nagre-review. Kahit na napakadaming sleepless nights, maraming mga doubts, second thoughts kung papasa ba ako or kaya ko ba yung board exam. Dahil po sa motivation na yun. Isa pang Pampangas Pride, si Jewel Ann Santos mula Barangay San Basilio, Santa Rita, na top 4 naman sa nakaraang Radiologic Technologist Licensure Exam. Kwento ni Jewel, hindi madali ang kanyang pinagdaanan sa pagre-review sa puntong muntik pa niyang sukuan nito. Marami pong hardships na napagdadaanan, especially kapag mahirap yung mga pinag-aaralan and parang nababurden ka na po sa mga information and parang napapagod ka. Malaki ang pasasalamat ng dalawa dahil kabilang din sila sa mga nakapagtapos sa kolehiyo sa tulong ng Educational Financial Assistance Program ni Governor Dennis Delta Pineda. Lumabas ang resulta ng mga examinations noong nakaraang taon. Kaya ang mga dating scholars, mga future professionals na ngayon. Si Carl ay isang ganap na nurse at si Jewel ay isang radio technologist na rin. At para kilalanin ang kanilang natatanging tagumpay, mistulang proud kuya na binati ni Gov Delta ang mga scholars at ginawaran ng cash incentives sa pagbisita nila sa Kapitolyo. Bawat top-notcher ay nakatanggap ng tig 40,000 peso. Role po ni Gov Delta sa pag-aaral ko is malaking-malaki po. Especially during the times po na kailangan po ng allowances kasi marami din pong expenses sa school namin, sa projects, and nung internship ko po. Delta Pineda, maraming salamat po sa FAP assistance. Sana marami po kayong matulungan. And sa mga scholar na po at gusto maging scholar, sana maging motivation po ito na pag sumikap kayo sa pag-aaral, hindi lang dahil may cash incentive, kundi dahil para makapagbigay din tayo, makapag-give back sa province of Pampanga and sa capital. Nais ni Gov Delta na magsilbing inspirasyon ang tagumpay nila Carl at Jewel para patuloy na mangarap ang bawat kabataang Kapampangan. Katulong ang mga programa ng Kapitolyo. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao.